This video is about CHP na potentially eh, i-acquire daw siya ng uh, DMC is the topic for today's video Kaya on recent days, eh, higlang eh, umaariba itong stock na to Sa pagiging patay na stock, eh, higla eh, siya nagkaroon ng na price action 75% in just 2 days So kapag natuloy siya, ang tanong anong price nga siya i-acquire? Okay, and yun yung ano, gagawat ko na ano, simple or personal analysis ko mamaya. Kasi kapag mga ganito na ma acquisition ng mga companies, uh, ang na ng malaming investor is baka i-acquire daw siya sa kanya ano, uh, book value which is Uh, book value ngayon ni CHP is around uh, 3.27 pesos. Assuming i-acquire nga siya dyan, di ba? 3.27. So, so, ito yung kayang, ano outstanding shares right now. So, 44 billion yung kailang ilabas ni DMC. Well, ako sa tingin ko, <laughs> hindi niya yan i-acquire at book value price. Kalokohan niya. At especially if the company na i-acquire ng isang uh, business is a struggling company na that is a CHP at least for the past 5 years and maski rung nag-IPO to struggling business talaga to kaya nga wag tinignan mo yung anyang long term di ba nag-IPO to dati ano you know, around 10-11 fast forward today 1.5 pesos na lang siya Why? Because it's a clear struggling business. Okay? So, babaya, gagawa ko ng sarili kong assumption. Ano yung sa tingin ko, doon siya pwedeng i -acquire. So, bakit sa tingin ko, hindi siya pwedeng i sa kanyang uh, book value price? Simply because, number one, uh, CEMEX is a struggling business. Number two, naliligo ito ngayon sa utang. Medyo taas-taas <laughs> yung leverage nito and three, kunyari uh, total asset no may dalawang portion ng total asset which is that's uh, the current asset and the non current asset and on that non current asset ni ano CHP 26 billion nasa kanyang ano property plant and equipment and a lot of that ano asset eh most definitely diyan gumagana or di maganda yung kanyang value okay kahit na pagpundar pundar ng ano, property, plan and equipments ng company, eh, hindi ka makapag-turn uh, into profit itong eh, business na to eh, di ba? In recent quarter. And I believe yung cash flows niya rin nag-negative na in recent quarter. Then meron siya din ditong goodwill na 27.8 billion. Na yung mga goodwill na yan usually, may malaking chance na mas mababa talaga yung value niyan kaysa naka-state dito, okay? Kaya nga yung mga book value na yan, di ba? Wala nang gumagamit niyan usually eh, na it comes to valuation. Ang pinaka na sector sa stock market na maybe pwede mong gamitan ng book value eh yung mga nasa banking sector. Pero yung mga ganito na nasa industrial, di ba? Medyo malabong gamitan yan ng ano, book value na valuation. So here's one article about a uh, So up 75% in today. Cemex erupts amid rumors of Konsonji interest in buying cement plant. So bait siguro nagka-interest siya na bilhin to. Well, I think meron kasi tong segment, 'di ba, na construction, engineering and construction. So maybe pwede niyang i-leverage si cement sa kanya mga project, 'di ba? Just like SMC, ginagamit niya si Eagle Cement, 'di ba? So DMCI Holdings of Billionaire Sid Consonji is reportedly keen on taking over the Red Ink spewing local subsidiary of Mexican cement giant Cemex. There's a winning seller and a winning buyer. Cemex is eager to exit the country. It's no secret that Cement has long been on the radar of DMCI. Na sa tingin kong i-acquire man yan, I think babarating niya yan yung siguro yung may pinaka-conservative na valuation, yung gagawin niyang acquisition dito. As early as 2017, the DMC unveiled plans to establish a 300 million cement plant with a capacity of 5,000 tons per day on Semirara Island. So, bakit siya interesado yan? Kasi yung Semirara daw boasts a limestone reserve of 1 billion tons sufficient to sustain a cement plant for 500 years. Uy. So medyo okay to ano? Well, leverage niya pala, 'di ba, yung Semirara Island, Semirara Mining. However, due to the COVID-19 pandemic, the plant was shelved 3 years ago. And here's another article ulit up to 40 billion daw which is uh, di ba ko kanina 44 billion mangyayari to kapag bibilihin niya di ba si CHP close to its book value market abuzz with speculation over how much Konsunji is willing to pay to buy out Semex quoting an unnamed source uh, Reuters said the acquisition of CHP could be worth 40 billion based on Semex Philippines book value of 3 per share That would be double uh, CHP's current share price and market value. Na syempre, yung mga nag-participate kayo niyan na retail, syempre, yung makakapasok pa lang, makakabili pa lang, syempre, asahan mo na bilhin siya sa 3 pesos otherwise. Kung <laughs> mabili siya, lower than this. And potentially lower sa kanyang current market price. Iyari yan. Okay? Iyari yung makakabili pa lang. CHP has faced difficulties in its loan obligations as of December 31, 2022. Nakapalit accumulated total uh, loans about 10 billion with 8.5 billion owed specifically to BDO Bank. So, bayad hirap silang ano, magbayad ng utang kasi una-una yung kanilang sales year over year, pababa ng pababa. Nahirapan silang mag-turn into profit yung kanilang business and recently eh nag negative cash flows na to okay kaya medyo naipit talaga to so here's the current fundamentals of uh, DMC ending third quarter of 2023 so meron siya kayang liquid assets of 38 billion so technically parang possible 40 billion o niya yung iba then yung iba pwede siyang i-cash ngayon kung ang question is gagawin niya ba 'yon para sa hin, I doubt na bibilhin niya 'yan at 40 billion. So bakit kasi ito yung growth overview ngayon ni CHP guys so no? since 2018 makita yung kanyang sales ba? pa ba ng pa ba? Ibig sabihin, a uh, e clear sign yan na taloy na siya in competition or maybe in competence paano i-manage yung business na yan so there could be a lot of resources bakit pero year on year na yung revenues ng isang company, pababa ng pababa. Hindi magandang indication talaga yan. You have the net income of the company, pababa din ng pababa. Hanggang nag 2022, nag-negative siya. So, nahirapan nang mag-register ng profit yung company. And I think 2023, nag-negative din ulit siya. Ayan o, so <laughs> negative pa rin. So, yan yung issue ko kay uh, CHP. And issue rin yan kapag i-value mo to kasi kailan mo pang mag-assume na gagawa siya ng turnaround play. Uh, pumunta siya into positive profitability and maybe from there pwede kang gawa ng uh, valuation. Ang tanong, what if hindi niya kayang uh, magturn mag-turn around, di ba? Ibig sabihin lang noon lahat ng uh, pinambili mo dito for acquisition, puro sayang yon okay? So cash flows nito bagsak na di siya na 2022 and I believe uh, nagninegative na to di ba uh, noong 2023 for the 9 month period ayan oh lagi na nang ninegative nine niya okay cash and cash equivalents niya niya. ending ng period 1.2 billion so nagbaburn siya ngayon ng anyang cash every quarter na pag ito nagpatuloy pa to ng isa pang taon aba <laughs> na ulit ito eh, mangutang para tapalan yung ayang mga ano cash burning activities or kailangan niyang i-dilute yung ayang mga existing shareholder to raise capital through equities again para tapalan yung ayang mga ano cash burning di ba na activities so ito free cash flow positive uh, kasi kanina tinetesting ko to So, try ko siyang i-turn around. eto negative dapat to. So, buburayin ko muna to. Okay? So, ayan. So, binura ko muna. Mamaya ko ibabalik kapag gagawa na ko ng valuation analysis ko. So, ganito talaga siya. Pangit. So, bleeding in cash. And ito yung malaki niyang utang, di ba? Noong 2022 na fast forward today. Uh, bound pa rin yan sa utang. And nagde negative na nga yung cash flows. Kaya, mas lalong hindi pa siya talaga gumaganda. And leverage niya nung 2022 is 3.92 na fast forward na 2023. I think nasa above 4 na to. So, still, pangat pa rin ang pangat yung leverage niya. Na if napanood nyo yung discussion ko dati about how to spot bad companies, eto yon gantong ganto yung qualities ng uh, bad or deteriorating fundamentals, di ba? Na isang bad company na kung ikaw si DMC, di ba? I-acquire mo ba tong ano na to? Company na to at book value price. Medyo malabo 'yan, okay in my opinion. Unless very confident sila na kaya nilang i-turn around to. Maybe to leverage yung anilang semirara, yung anilang construction business. So, I think kapag ganito lang yung business, feeling ko, mag-play safe ka na rito, di ba? In terms of sa ang price mo siya i-acquire. So ngayon, i-value ko tong company na to. Ang issue ko is that nagde-negative siya ngayon in profits, cash flows, etc. So kapag ganoon, mahirap 'yun i-value. Kaya una kong gagawin na ano, valuation is that ibabalik ko muna siya sa anyang parang medyo magandang maganda year which is at uh, 2019. Makikita nyo, parang okay pa siya rito eh. Flatish pa yung anyang revenues. May nire-record pa siyang profit, 1.28 billion. Cash flows of 3 billion. So, negative na yung ganyang free cash flow during this time. Siguro, aggressive na to mag-capex during this time. So, 2019, medyo matas din ba yung leverage niya rito. But anyways, yan yung una kong gagawin. So, una kong valuation na gagawin is medyo optimistic, di ba, na valuation. Which is, makagawa siya ng turn around Babalik siya sa kanyang 2019. Magre-register siya ulit ng uh, 23 billion in revenues. So, magsiswing siya ulit sa profitability. So, medyo malaglaking swing yan, ha? Di ba? From negative. ba mag-end na, ano eh? Negative 1.5 billion. So, kunyari, ay uh, isiswing niya lahat yon Papuntang positive. Babalik ng 1.28. Cash flows from operation niya is 3 billion ulit. With 1 billion in ano free cash flow. Ang tanong, ilan yung magiging uh, fair valuation ko sa kanya, which is yun yung potential uh, value, potential ano, price acquisition ng DMC. So, assuming gawa siya ng turn around, tulad ng <laughs> tinanggit ko kanina, na medyo mahirap yun eh. Kapag ganyan na uh, matatas yung leverage ng company, yan yung mga mahirap gumawa ng turnaround eh. Especially kung nagdi-negative na sila in profits. Diba? In recent quarter, pero assuming, nangyari nga, pinaka-optimistic na yan, in my opinion, ang magiging fair value niya is 1.5 pesos, which is, <laughs> dyan siya kayo malapit. So, yung makakabili pa lang, medyo <laughs> magdasal-dasal na kayo. Yan na yung, I think, pinaka ko. So, pwede mo pang dagdagan to ng additional optimism, kunyari, Uh, siya ng turn play and mag-grow siya ng 5% year over year. Uy! 1.85? And then, uh, 10%? Uy! 2.27? Pero ikaw si DMC, gagawa ka ba ng ganyang ka-optimistic na assumption? Na actually, yung turn around pa lang na babalik siya sa kanyang 2019, right Medyo optimistic na yun eh. Baka hindi yun mangyari in one year. Baka mangyari yun siguro 5 years, di ba? Ngayon, applyan ko pa to ng ano, 15% margin of safety, <laughs> 1.68 pesos. So, mula sa 1.5 or sa kanyang current price, babalik ulit siya sa 1.16. <laughs> Medyo may ipit lang naman ng ano, around 28% plus, di ba? Yung makakabili pa lang. So, yari na naman kayo kapag <laughs> yan niya binili yan. So next na gagawin kong ano, assumption is yung medyo for me yung uh, conservative which is ako mas prefer ko tong ano na to, assumption na to which is yung revenues ibabalik ko muna siya ng 2022, di ba kanina nagde-decline yung anyang uh, trailing 12 months. So una yang step for third around, babalik siya sa kanyang around 20 plus billion in revenues. Pagdating naman sa kanyang ano, profits net income, una niyang gagawin, instead of tatalo na sa 1.2, babalik muna siya sa 725 million. So bago siya bumalik sa cash flows ng ano, uh, 3 billion, dito muna 1.5. And then hatiin ko yung kanyang free cash flow, gawin ko lang siyang 500 million. Kapag ganun nga yung ginawa na turn around or initial step na turn around ni CHP, ano yung valuation ko sa kanya And potentially Sa tingin ko Dyan siya bibilhin ni DMC So eto na guys Yung magiging scenario ko Which is much believable to Para sa akin So maging issue ko dito Is initially yung ano uh, Multiples niya Magiging mataas siya Kasi yung current market cap niya ngayon Is uh, 21.04 Diba? Divided by uh, Earnings ngayon is a uh, 0.725. Ang magiging multiple niya is 29. Di ba? So, ba't ka magkakuha ng company at, at 29 PE multiple? Di ba? So, etong multiple na ito, bababaan ko rin to to may maximum limit na 22 lang. Okay? Na, I think yung 22 na yon very optimistic na rin yon Wala certain company na nag-struggle. And ito na guys yung lumabas sa King valuation which is kapag uh, gumawa nga siya ng turn around pabalik sa mga binanggit ko kanina kailangan siyang bilhin at 1.24 pesos so 1.24 so i-daily sa natin ito ayan so 1.24 oh di ba so, diba? so at its current price na dito, babagsak siya 1.24 dito. So, mag-correct siya more or less around 20%. Di ba? Medyo oh, yari ka na nun kung kakabili mo pa lang ng CHP. Ngayon, apply mo yun lang 15% margin of safety, 0.95 pesos. Kunyari, yari uh, sigurista si ano, Kunsunji, 0.94. Uy! That's 40% downside sa mga kakabili pa lang. So what if gumawa siya lang turn around, 'di ba? Sabi lang ko nina. and then eventually uh, mag-grow na siya 5% po na. So still babalik siya sa kanyang 1.53 and then medyo mas optimistic na growth which is 10% na never na ginawa to ni CHP, 'di ba? Parang hindi ba siya nag-grow ng 10% sa tala ng kanyang ano buhay sa PSE. But anyways, assuming na leverage talaga niya lahat ng ano existing asset ni DMC, di ba? Yung Semirara Island daw eh yung construction business 1.88 pesos. So 1.88 ano pa yan no? That's still additional uh, upside of ano 20% pa, di ba? Which for me siguro pwede na yan. So 1.88 pesos times uh, shares outstanding ng 13.49. Uy, kailangan niyang bilhin ng 25 billion which is para sa akin, mas realistic yan, di ba? Ibig sabihin, hindi niya i-burn out lahat na kanyang liquid assets para bilhin lang yung struggling company na yan. Ngayon, yung isa pa kanina na around uh, 1.5 pesos times 13.49. Kailangan niyang bilhin at 20 billion. Na for me, another uh, realistic scenario, 20 billion minus 38 billion. So, may matitira pa siya around 18 billion. Pwede. Okay. Ngayon, ito yung kanyang ano, ultimate barat bid. Yung pagiging ultimate uh, value investor niya, which is uh, around 1 pesos times 13.49. Uy, di ba? Pwedeng pwede. Which is yun nga, di ba? 13.49 billion, 38. 13.6 minus uh, 13.5 billion. Uy, may matitira pa siyang 25 billion. Yan yung pwede para sa akin. Di ba? Which is, uh, bakit hindi mo siya bibilihin ng barat kung nag-struggle naman talaga yung company? So, kung ayaw nilang pumayag, edi patakbuhin mo ba si CHP ng another one year. And another one year na nang negative ulit sila ng profit, negative in cash flows, Tatas ulit yung leverage nila, di ba? Pasahan ba at some point uh, papayag din 'yan sa kanyang ano, barat offer in my opinion. So, para sa akin, pinaka-optimistic na acquisition niya is yung kanina around 1.8, 1.88. Pinaka-middle ground siguro or medyo okay na rin na acquisition is ito yung ayang current trading price around 1.5 pinabarat bid na offer, 1 pesos dito. Okay. So, ngayon, yung makakabili pa lang ng, ano, si HV Good luck na lang sa inyo. So, sa ganitong kalaking volume na nangyari, meron, meron mga sumabit dyan ulit na mga retail investor na in-expect nila, siguro may nabasa silang, ano, uh, post somewhere out there na, uy, book value, 3 pesos. Malamang yan yan bibilhin. Di ba? Good luck na lang sa inyo. That's it. Thank you. Bye-bye. Like, subscribe.